Sa muling pagsipa ng mga kaso ng COVID-19 noong Enero, lubha rin naapektuhan ang Philippine Orthopedic Center sa Quezon City. Higit 50 healthcare workers ang nagpositibo sa COVID-19 at kinailangang mag-isolate kasama na ang nurse na si Sean. Pansamantala rin isinara ang outpatient department ng ospital. Pero ngayon, nakarecover na ang mga nagpositibong healthcare worker at unti-unti na rin bumabalik sa normal ang operasyon ng ospital. Reflection din ng community kung ano nangyayari sa mga hospital. So around 55 doctors and a lot of nurses at saka iba pang mga allied health professionals yung tinamaan din ng COVID. Fortunately, nakabalik na yung mga affected na mga health workers katulad ko. Fully recovered na kami at ngayon unti-unti nang binubuksan yung mga services na itinigil. Sa San Lazaro Hospital sa Maynila, ramdam na ang pagbaba ng bilang ng mga pasyenteng na-admit dahil sa COVID-19. The hospital was not full during the surge. Ang pinaka-highest namin is only like 40 to 50% full in terms of the beds allotted for COVID. For the past 2 to 3 weeks now, our capacity has been maintained to less than 50%. We still have patients with COVID. We also have patients that are non-COVID like HIV, tuberculosis, dengue, and leptospirosis, and of course, pneumonia. Karamihan sa COVID cases sa ospital, mga hindi pa bakunadong may comorbidities. Mostly now that are admitted are unvaccinated. No? So I would say 60% are unvaccinated, 70% are unvaccinated. These are the vulnerable population. Most of them are in the age bracket of 65 years old and above. And a lot of them have comorbidities. No? So it's really a matter of these risk factors that will make them higher risk for severe COVID. Plus the fact that they are also not vaccinated. So, maging sa mga pribadong ospital sa Metro Manila, nasa 30% na lang ang occupancy rate sa mga kamang nakalaan para sa COVID patients. Pero nananatiling mataas umano ang COVID bed occupancy sa mga pribadong ospital sa labas ng NCR, Central Luzon at Calabarzon. Medyo tumataas dun sa areas ng Visayas and also some areas in Mindanao. Mataas pa rin ang cases. Primarily siguro because they have fewer facilities sa mga regions natin outside of Metro Manila. Kaya and then nag-uumpisa pa lang kasi or katatapos pa lang ng surge sa kanila. Kaya medyo mataas pa rin. Nandun pa rin sila sa more than 50% na occupancy. Ang Metro Manila mababa na, 30 to 40% ganun or less. Sa ikatlong taon ng pandemya, aminado si Sean, marami sa kanilang healthcare workers ang nakakaranas na ng burnout. Hindi din namin mapigil yung aming mga kasama na mag-resign dahil burnout na sila. Dahil may mas malalaking offer abroad kung saan pakiramdam nila pinapahalagahan sila ng mas maayos ng mga gobyerno doon sa abroad. Pinapasahod sila ng may dignidad at sapat para makabuhay doon sa kanilang family. So yes, nakaka-experience ng mass burnout yung ating mga healthcare workers at the moment. A lot of our healthcare workers talaga nagkakaroon ng burnout. So anyway, we have no choice but to, of course, kung talagang gusto nilang mag-rest muna, we'll have to give them rest muna for if they ask for at least 1 or 2 weeks na rest, binibigyan naman natin. And then, of course, aside from that, yung mga binibigyan nating hazard pay sa kanila, pinagpapatuloy pa rin natin. Meron naman po kaming mga mental health awareness. May mga programs na ginagawa kami. Nag-Zoom meeting kami, mini meeting. Kasi bawal yung mga face-to-face pa. Kumustahan ang tawag namin doon para malaman lang kung may problem. Agad-agad tinututukan. Samantala, hinimok din ng mga healthcare worker ang pamahalaan na maghinay-hinay sa pagluluwag. Habang nananawagan din sila sa publiko na magpabakuna at magpa-booster shot. Bianca Dava, ABS-CBN News.